Minsan ba ay nangyari na rin sa'yo ang magwala at mainis sa paghahanap ng nawawala mong susi? Pero sa lahat ng nawawala, ang pinakamalaking misteryo ay kung paano natin nawala ang 1 bilyong taon sa kasaysayan. Ang laking issue nito kumpara sa paghahanap ng nawawala mong susi. Bakit? Dahil merong napakalaking blankong parte sa nakaraan ng ating planeta at walang sino man ang lubos na nakakasiguro kung saan ito nailagay. Sa totoo lang, ang 1 bilyong taon ay halos 25% ng edad ng mundo at ang 1 bilyong taong ito na nawawala sa tala ng fossils ay tinatawag na The Great Unconformity. Kaya naman, halina at usisain natin ito ng lubusan. Kung uumpisahan natin maghukay ngayon, makakakita tayo ng iba't ibang layer ng bato na mas tumatanda ang mga layers habang lumalalim ang nahuhukay. Maaaring makakita ka ng cassette tape mula noong 90s, disco ball mula noong 70s, at maaaring makahanap ka ng mga sinaunang barya at kagamitan. Bukod dyan, maaari ka rin makakita ng labi ng mga tao at hayop na lumubog sa ilalim ng lupa sa paglipas ng panahon. Ito ay dahil ang ibabaw ng lupa ay patuloy na binabagsakan ng mga maliliit na butil tulad ng buhangin at alikabok. Ang prosesong ito ng pagsasama-sama ng naturang butil ay tinatawag na deposition at ang proseso naman ng pagdidikit-dikit at pagtigas nito ay tinatawag na cementation. Dahil dyan, sa paglipas ng ilang milyong taon ay nabubuo ang mga sedimentary rocks. Mauulit ng mauulit ang proseso hanggang sa maging parang sapin-sapin na ng bato ang ilalim ng kalupaan. Isang sapin-sapin na binubuo ng milyong-milyong layers na nabuo sa loob ng milyon-milyon ding mga taon. Wala naman talagang permanente sa ating mundo, kaya hindi maiiwasan na mamatay din ang mga hayop. Sa prosesong ito ng sedimentation at cementation, ang katawan ng hayop ay mabubulok. Ngunit, ang mas matitigas na bahagi tulad ng buto, shells o sungay na hindi nabubulok ay matatabunan ng alikabok at unti-unti itong lulubog sa lupa hanggang sa mabuo ang isang layer ng bato sa paligid nito. Ang tubig ay tatagos sa bato at dahan-dahang manunuot sa matitigas na parte ng katawang natira. Sa paglipas ng panahon, ito ay magiging mineral na rin ng bato at mabubuo ang isang batong replika ng hayop na kung tawagin ay fossil. Ang fossil ay nagsisilbing time capsule at nagtataglay ng mga impormasyon tungkol sa panahong nabubuhay pa ang naturang hayop. Sa pag-aaral ng kasaysayan ng planeta at ng buhay, malaki ang naitutulong ng magkakaibang layer ng sedimentary rocks at ng mga yamang nakaipit dito. Ang mga kakaibang layer na ito ay tinatawag na strata. Ang bawat layer ay naglalahad ng kakaibang impormasyon tungkol sa edad ng bawat isa. Ang pag-aaral naman ng mga strata ay tinatawag na stratigraphy. At isa sa mga prinsipyo nito ay ang law of superposition na nagsasabing kung hindi maiistorbo ang mga formasyon ng bato, ang mas matatandang bato ay tiyak na matatagpuan sa mababang bahagi ng strata. Hindi naman siguro mahirap intindihin yun ano. Ito rin ay nangangahulugan na kung titignan mo ang pagitan ng mga strata, ay mas maiintindihan natin ang tungkol sa mga lumipas na panahon. Sa kasamaang palad, ang kasaysayan ay hindi madaling mahulaan. Habang may bagong layer na nabubuo sa isang lugar, ay maaari namang tumigil ang sedimentation process sa ibang bahagi ng mundo. Maaaring tangayin ng hangin at tubig ang geological particles papunta sa ibang lugar, dahilan upang mabura ang bahagi ng mga tala ng formasyon ng bato sa lugar. Kapag nagpatuloy ng muli ang sedimentation process dito, ito ay mag-iiwan ng puwang sa formasyon ng bato na hindi na maaari pang maibalik. Ang puwang na ito ay tinatawag na time gap o hiatus. Sa ibang pagkakataon, ang mga hiatus ay may puwang na umaabot sa 1 milyong taon. Ito ay maaaring tulad sa pagre-record ng isang mahabang usapan. Pipindutin ang pause, rewind at pagkatapos ay muling i-record. Dahil dyan, ang recording ay hindi kumpleto. At kung ang mga bahaging nawala ay integral sa kabuluhan ng usapan, ay wala na ring silbi pa ang buong recording. Kapag nangyari ang mga hiatus, nag-iiba ang anggulo, kulay at tekstura ng bagong layer ng bato sa ibabaw. Tinatawag itong
Unconformity. Si Niels Tinsen, isang Danish na kinikilalang ama ng stratigraphy, ang unang gumawa ng sketch ng unconformity noong 1669. Ngunit ang nakadiskubre ng unang signipikong unconformity ay isang Scottish farmer na si James Hutton. Habang naglalakad siya malapit sa Siccar Point sa Scotland noong 1787, napansin niya ang malaking pagkakaiba sa pagitan ng mga mas mabababa at mas matataas na formasyon ng bato. Pinangalanan niya itong Hutton's Unconformity. Ang grayish na mabababang layer na halos 425 million years ang tanda ay kinakikitaan ng mga elemento mula sa ilalim ng dagat. Ngunit ang mapupula at mas matataas na layers na nasa 345 million years ang tanda ay kinakikitaan naman ng mga elemento mula sa ilog at sapa. Ito ay may hiatus na halos 80 million years ang agwat. Tinatawag ng ilang geologists ang Siccar Point na isang geologic shrine. Patunay lang na talagang kamangha-mangha ang formasyon ng mga bato dito. Subalit, ang pinaka hindi pangkaraniwang unconformity ay natagpuan noong 1869 ni John Wesley Powell. Habang binabagtas niya ang Grand Canyon, ay napansin niya ang isang patayong formasyon ng bato na sumusugpong sa mga pahalang na formasyon. Pinangalanan niya itong Powell's Unconformity. Ngunit ito ay mas kilala sa tawag na Powell's Great Unconformity. May dalawang dahilan kung bakit ito ay karapat-dapat sa bansag na The Great. Una, ang unconformity ay sumasakop sa buong kontinente. Umaabot ito sa Laurentia na siyang pangalan ng sinaunang sentro ng North America. Pangalawa, ang mga unconformities ay karaniwang maliliit at halos nasa 10 milyong taon lang ang pinakamalaking agwat. Ngunit, ang pinakamaliit na hiatus sa Powell's Great Unconformity ay nasa 250 million years at ang pinakamalaki ay mahigit sa 1.2 billion years. Tama, ang nawawalang bahagi ng kasaysayan ay nasa 1.2 billion years. Mula noong pagkadiskubre ni Powell, may ilan pang mga formasyon ng bato na natagpuan sa mundo mula sa parehong yugto ng panahon. Maaari natin itong tawaging The Great Unconformity. Ano ba talaga ang nangyayari dito? May iminumungkahing teorya upang maipaliwanag ang The Great Unconformity. Yan ay ang Snowball Earth Theory. Ito ay tumutukoy sa panahon ng Cryogenium period na halos 650 million years nang nakalilipas, kung saan ang ibabaw ng mundo ay natatakpan ng makapal na balot ng yelo o glaciers na parang isang malaking bola ng niebe. Ang mga glaciers ay kayang magdulot ng epikong pagkayod sa lupa habang sila ay tumatawid sa mga lugar. Nakakayod at natatangay nila ang nasa 2 hanggang 3 milyang kapal ng lupa at nabubura sa ibabaw ng daigdig. Ang tunay na kamangha-mangha ay ang mga mas batang layer ng bato na makikita sa The Great Unconformity ay nagsimula sa panahon ng Cambrian period. Ang Cambrian period ay panahon kung saan naganap ang pinakamalaking paglaganap ng buhay sa kasaysayan. Sa loob lamang ng maikling panahon na 11 million years. Ang mga ninuno ng halos lahat ng uri ng buhay sa mundo ay nagsimulang umiral sa panahong ito. Halimbawa, ito ang panahon kung kailan unang lumitaw ang mga isda. Ano naman ang kinalaman nito sa Snowball Earth Theory? Nang makarating sa karagatan ng lahat ng yelo, tangay-tangay nito ang mga nutrients na mayaman sa mineral. Ito ang nagdulot ng malawakang pagyabong ng buhay sa ating mundo. Mahigit sa 1 bilyong taong sedimentary rocks din ang natangay ng mga dambuhalang yelo at napunta sa punlaan ng evolution, ang karagatan. Kaya sa huli, tila nawala nga sa atin ang bilyong taong kasaysayan, hindi sa kung saan-saan kundi sa ilalim ng karagatan. Ngunit ang Snowball Earth ay nananatili pa ring isang teorya magpasa hanggang ngayon. Marahil ay darating din ang panahon na magkakaroon ng mga bagong pamamaraan at teknolohiya na magagamit ng mga geologists upang mapunan na ang bilyon taong puwang na nawawala sa ating kasaysayan. Sa ngayon, ang The Great Unconformity
ay nananatili pa ring isang malaking misteryo. Maraming salamat sa panonood mga kaayos. Magkita-kita tayo sa susunod na video at sabay-sabay nating sabihin, aba, ayos to.